Praise the Lord. At bago po tayo umupo, mga kapatid, kung may mga Biblia po kayo, ay magbasa muna po tayo ng talata. Ano siya ang ating pag-usapan ngayong gabi, mga kapatid. In Matthew chapter 6, reading from verse 1 to 4, mga kapatid, basahin ko po sa Tagalog. Mag-iingat kayo na huwag magsigawa ng katuwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong Ama na nasa langit. Verse 2, kaya nga pagka ikaw ay naglilimos ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo na gaya ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw sa mga sinaguga at sa mga daan upang sila'y magkapuri sa mga tao. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Datapwat, pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay upang ang iyong paglilimos ay malihim at ang iyong Ama na nakakakita sa lihim ay gagantihan ka. Praise the Lord. Tumayan mo yung iyong katabi. Ang pamagat po ng ating pag-aaral ngayong gabi ay is about a secret giving, mga kapatid. Yung sikretong pagbibigay o pagtulong, mga kapatid. Praise the Lord. Praise God. As Christians, mga kapatid, we know that giving is not enough. No? Bilang mga mananampalataya, alam po natin na ang tayo makapagbigay o tumulong, mga kapatid, ay hindi sapat. Sapagkat sa likod nito, mga kapatid, dapat mayroon po tayong tamang attitude at motivation. Mayroon tayong tamang pag-uugali at tamang dahilan kung bakit natin ito ginagawa, mga kapatid. Sapagkat kung hindi, ang ating pagbibigay o ang ating pagtulong o paggawa ng mabuti, mga kapatid, ito po ay walang kabulahan. No? Walang kabulahan. Kaya importante, mga kapatid, na dapat po nating maunawaan ang katuruan po ng ating Panginoon tungkol sa gawain ito, mga kapatid. At isang kwento, mga kapatid, tungkol sa pagbibigay. No? Ito po ay kwento ng isang ama at isang anak na lalaki. No? Isang araw, sabi nitong ama, mga kapatid, halika anak, at siya po ay binigyan ng 2 coin na tigsa 10 piso. At ang bili ng ama sa kanya, mga kapatid, anak, pagka ikaw ay pupunta sa church, itong isang 10 pisong ito ay ibibigay mo bilang iyong handog. At itong isa namang 10 piso, siyempre, para sa iyo ito. Pambili mo naman ng ice cream. No? At isang mangyayari, mga kapatid, na habang siya po ay naglalakad patungo sa church, mga kapatid, hindi sinasadya ay nahulog yung isang coin na 10 piso, mga kapatid. At hindi po niya inasahan doon sa lugar na kanyang nahulugan ay mayroong malapit na imburnal, mga kapatid. No? Kita po natin sa daan, may mga drainage, tapos mayroon po yung mga bakal-bakal na may mga butas-butas. At yung 10 piso na ito ay gumulong hanggang nahulog doon, mga kapatid. So, hindi na niya ito makukuha kasi malalim at saka hindi niya kayang buksan, mga kapatid, yung drainage. So, nabigla siya at takan-taka siya, mga kapatid. Kumbaga, nasyak-syak po siya. Kasi ang bili nung kanyang ama, mga kapatid, na yung 2 10 pisong yun ay mayroong kanya-kanyang patutunguhan, ano? At yung isa nga ay para sa kanya at yung isa ay bilang handog pagpunta niya sa church. At dito, mga kapatid, itong batang ito ay tiningnan yung kanyang natitirang 10 piso, mga kapatid. Tiningnan niya, mga kapatid, at siya ay dadahang tumingala, mga kapatid, no?
Tinaas po niya ang kanyang ulo, tumingin siya sa taas, at ibinulong po niya mga kapatid. Paano ito, Panginoon? Yung 10 piso mo na ulo. Wala na. Wala na. So mga kapatid, anong aral ang ating makukuha dito mga kapatid? Dito mga kapatid ay makikita po natin ang isang bagay na pag ang pinag-usapan ay yung pagbibigay o pagtulong mga kapatid. Dito po mga kapatid, ito'y parang isang nagiging dahilan mga kapatid upang magkaroon po sa loob natin ng isang pakikipaglaban. No? Sapagang pagdating sa bagay nito, kung titingnan po natin yung naging sitwasyon ng bata, eh nagkaroon siya ng pagpili at pagdesisyon. So ibig sabihin mga kapatid, sa kanyang kalooban ay mayroong pakikipagbaka. At makikita po natin ayon doon sa kanyang naging pasya mga kapatid, makikita po natin na mas pinaburan po niya o naging selfish po siya mga kapatid. Sapagkat siya yung nakahulog ng pera, pero yung kanya nandun pa rin sa kanya mga kapatid, at yung sa Panginoon po ay siyang nawala. Mga kapatid, no? Siya po, nawala po ang atin po Panginoon mga kapatid. So makikita po natin na ang pagbibigay, tila po baga ito ay isang hindi natural na bagay sa atin mga kapatid. Sapagkat kung titingnan po natin ay para mas maalwan, mas madali sa atin ang mag-keep ng isang bagay kaysa ito po ay ating ipamigay mga kapatid. Para mas madali sa atin yung magtago o hindi magbigay kaysa sa magbigay mga kapatid. Kaya minsan mga kapatid, kung babansinin po natin, maging sa ating mga bahay, no? Punong-puno na yung lagayan natin ng damit mga kapatid. Gusto naman natin eh. Gusto natin bawasan. Ang dami na ng sapatos ko, ang dami na ng damit ko. Gusto naman natin bawasan. Pero pag naisa-isa po natin at tinignan, okay pa ito. No? Itinatago pa rin natin, which is mga kapatid, halos hindi naman natin nagagamit. At pagpasikip na lang sa lagayan mga kapatid. So, ang pagbibigay, ito po isang bagay mga kapatid na tila baga hindi natural sa atin mga kapatid. At mas maalwan pa yung magtabi o ito po ay ating itago kaysa ibigay mga kapatid. At sapagkat alam po natin na ito ay sa atin, tayo ang bumili at ito na may sadyang atin, pakiramdam natin mga kapatid talagang tayo yung rightful owner po ng mga bagay na nasa atin po mga kapatid. At dito ang resulta mga kapatid, nakakalimutan po natin na tayo po ay katiwala lamang ng mga bagay na nasa atin. Na talagang ang may-ari mga kapatid ng mga bagay na nasa atin ay walang iba po mga kapatid kundi ang atin po Panginoon. Kung kaya mayroon tayo nito mga kapatid, ito ay pinagkatiwala lang sa atin upang ating ingatan. Sapagkat alam po natin mga kapatid, lahat sa atin nung tayo po ay dumating sa sanlibutan ito, wala po tayong dala kahit damit mga kapatid. At kung bakit mayroon tayo ngayon, ito po ay galing sa ating Panginoon na ipinagkatiwala lang sa atin upang ating ingatan, ating gamitin mga kapatid. Isang bagay na hindi po natin talaga dapat ariin na babay talaga ito'y akin. Kundi, i-acknowledge po natin palagi ang ating Panginoon na siya nagbibigay ng mga bagay na ito mga kapatid. Doon sa kwento mga kapatid, alam po natin na ang tunay na may-ari ng dalawang 10 peso coin mga kapatid, walang iba po mga kapatid kundi ang ating po Panginoon mga kapatid. So, pag sa ating buhay dumating yung punto na tayo po ay kinakailangan gumawa ng pagpili mga kapatid, sa atin bang pagpili, pipiliin ba natin tayo magbigay? O mas pipiliin natin na tayo tumanggap mga kapatid? Kung tayo ngayon nasa sitwasyon ng bata,
May ice cream tayo o wala, mga kapatid? Ha? Mayroon talagang pakikipaglaban sa loob natin, mga kapatid. Depende na yun, mga kapatid, sa atin. Ano, mga kapatid. So, mahirap talaga. At dito, mga kapatid, bigyan po natin ng mas malalim na pag-unawa, yung Matthew chapter 6, verse 1 to 4. Pagdating po, mga kapatid, sa pagbibigay o pagtulong, ay napakaraming prinsipyo sa Biblia, mga kapatid, na atin pong maaalala. At kung ang ating pag-uusapan na itong Matthew chapter 6, verse 1 to 4, mga kapatid, dito, mga kapatid, ay sinasabi sa mga talata na ito na sa ating pagbibigay o sa ating paggawa ng kabutihan, mga kapatid, kinakailangan mayroon po tayong tamang attitude, mga kapatid, pagdating sa bagay nito. I-analyze po natin ang bawat talata. Dito, mga kapatid, sa unang talata, sinasabi na mag-ingat. Take heed. Mag-ingat, mga kapatid. Ibig sabihin ng take heed o mag-ingat ay kailangang ilagay sa isipan o tandaan. So, ito po ay binibigyang diin ng Panginoon sa atin. Ibig sabihin na ang kanyang sinasabi, mga kapatid, ay isang napakahalagang bagay. Mga kapatid. So ito po, mga kapatid, ay mahalaga, mga kapatid. Ito po ang isang prinsipyo na mahalaga na dapat po nating matandaan sa paggawa po natin ng mabuti. Mga kapatid, tandaan po natin, mga kapatid, na ang isang bagay ay gagawin natin, mga kapatid, no? Sa harap ng mga tao, no? Huwag po natin itong gagawin sa harap ng mga tao, mga kapatid, upang kanilang makita. Ano ibig sabihin, mga kapatid, na kinakailangan, mga kapatid, na ang paggawa natin ay hindi pagpapakitang tao lamang. O ang motibisyon sa paggawa natin ng isang bagay, mga kapatid, ay hindi dahil gusto natin at makita ito ng mga tao. Mga kapatid, sapagkat pagka ang dahilan natin sa paggawa ng mabuti, mga kapatid, ay para maipakita sa tao, kinakailangan, mga kapatid, na baguhin natin ito. Sapagkat ito po ay hindi tama sa harapan po ng atin pong Panginoon. Praise God. Dapat po, mga kapatid, kinakailangan pangunahin nating layunin sa paggawa po natin ng mabuti o pagbibigay po natin ng tulong ay hindi po, mga kapatid, para ma-please natin yung mga tao, mga kapatid, o maipakita natin na tayo mabuti o righteous po tayo, mga kapatid, no? Praise God. Although, mga kapatid, ang pagtulong o ang pagbibigay, hindi po ito nalilimitahan doon sa pagbibigay ng pera. No? Kundi maging yung paggawa ng mabuti, ito po ay isang bagay din, mga kapatid, na masasabi nating pagbibigay o pagtulong, mga kapatid. No? Hindi lamang pera o hindi lamang sa ganong bagay, kundi yung paggawa po natin ng kabutihan sa isang tao, mga kapatid. So, paggawa natin ng mabuti o pagbibigay o pagtulong, mga kapatid, kinakailangan mayroong tamang attitude po tayo, mga kapatid, na ginagawa natin ito hindi sa maraming tao o pagpapakita, mga kapatid, sa mga tao. Tandaan po natin, mga kapatid, na ang Diyos ay nakatingin sa bawat ginagawa po natin at higit sa lahat, nakikita po ang motibo po natin habang ginagawa po natin ang isang bagay. Praise God. Halimbawa, mga kapatid, nung tayo mga pumapasok pa, lalo nung mga elementary pa po tayo, mga kapatid, di ba, bawat araw may mga na-assign ng mga cleaners, mga kapatid, sa school. Oh, pang Lunes, mayroon, Martes, hanggang Friday po yan, mga kapatid. So, mapapansin po natin na nung panahon tayo mga bata pa, naranasan ko rin yan, mga kapatid, na minsan, mga kapatid, although marami tayo sa grupo, pero minsan, ilan po yung gumagawa. No? Ilan po yung gumagawa, mga kapatid. Isang nakakatuwang bagay,
Napag-alam na nung mga hindi tumutulong na ang kanilang teacher ay dadating na, mga kapatid, ay sila po, mga kapatid, yung ano, kumbaga ay dali-daling, kumbaga, kukuhanin sa iyo yung walis, o kukuhanin sa iyo yung daspat, o kukunin sa iyo yung basahan, mga kapatid. At sila yung tila baga busy-busy o pagod na pagod sa paggawa, mga kapatid. No? Which is, hindi naman yun, mga kapatid, ang totoo. No? So, kinakailangan po, mga kapatid, na hindi po dapat ganon, mga kapatid. Pero nung mga bata, nagagawa din siguro natin yun minsan. Nung tayo pumapasok po, mga kapatid. So, yun po ay isang bagay na hindi tama, mga kapatid. Hindi lamang sa eskwelahan, maging sa ating mga trabaho, mga kapatid. No? Pagdating doon sa ating pagtulong, maging sa search po natin, mga kapatid, pagdating sa ating pagbibigay at paggawa po ng mabuti, no? Hindi po tama na tayo gumagawa ng mabuti o hindi tama na tayo nagbibigay, mga kapatid, na ito'y pagpapakita ng tao. Dapat po, mga kapatid, gawin po natin ito na mayroong tamang pag-uugali at tamang layunin po, mga kapatid. No? Pagkat ito po, mga kapatid, isang bagay na kinalulugda ng Diyos pag ito'y ginagawa po natin ng tama, mga kapatid. Alam niyo, mga kapatid, tayo din po ang mag-aani ng consequence ng lahat po ng ating ginagawa. Sapagkat pagka ang isang bagay ginawa natin sa harap ng mga tao at ang layunin po natin ay para maipakita sa mga tao, mga kapatid, yung reward po na ating matatanggap ay mula din sa mga tao. Pero kung ginagawa po natin ito sa tamang paraan at patamang layunin, mga kapatid, tandaan po natin na mabibigay po sa atin ang ganti ay walang iba kundi ang atin pong Panginoon. Praise God. Ang atin pong Panginoon. Kaya sinasabi nga, mga kapatid, doon sa ating binasa na tayo po ay mga ingat. Na dapat ang ating paggawa ng mabuti o ang ating pagbibigay, it must be motivated by right attitude, mga kapatid, pag tayo po ay nagbibigay. Sapagkat dapat ang mas naisip po natin na mabigyan po natin ng kaluguran ay ang atin pong Panginoon. Praise God. No? Alam po natin na ang pagbibigay o ang pagtulong o paggawa ng mabuti, mga kapatid, it is an act of worship. No? Ito ay gawa ng pagsamba, mga kapatid. No? Hindi po ito gawa para po sa ating sarili dapat, kundi ito'y gawa para po sa ating Panginoon. Praise God. Praise God. Dito, mga kapatid, ay makikita po natin sa Biblia na sinasabi po doon, mga kapatid, na kaya nga, pagka ikaw ay naglilimos, no? Ay ano sabi, mga kapatid, huwag kang tutugtog ng pakakak sa iyong harapan. So, pansinin po natin yung salitang pagka ikaw ay naglilimos, no? Naglilimos ang sabi ng ating Panginoon, hindi maglilimos. So, ibig sabihin dito po, mga kapatid, pinapatunayan ng talatang ito, mga kapatid, na tayo bilang mga mananampalataya, mga kapatid, ay kinakailangan po, mga kapatid, na gumawa ng mabuti. Na gumawa ng mabuti. Na ang paggawa mabuti, ito po hindi choice. Hindi ito pagkaginusto mo lang. Kundi ito po, mga kapatid, ay isang, it is a Christian duty, mga kapatid, to be a blessing for others. No? Isang, gawain dapat ng isang mananampalataya na tayo maging pagpapala po sa iba, mga kapatid. At paano natin itong gagawin? Wag tayong tutugtog ng pakaka sa harap natin, mga kapatid, dahil gagaya na ginagawa ng mga mapagpapalabaw. So, gawin po natin ito, mga kapatid, na hindi po natin ito ipinagmamayabang,
No, o hindi po natin ipinagmamalaki. Kaya lang may mga pagkakataon sa buhay natin, mga kapatid, minsan unintentional, minsan pag napapakwento tayo ng kaunti, mga kapatid, ano, out of the abundance ng kagalakan din natin sa ating sarili, na minsan ay tayo po ay nakakapag-abot ng ating kamay para sa iba, unknowingly at saka unintentionally, mga kapatid, minsan ay napapakwento tayo. Isang bagay, mga kapatid, na kung ating uunawain, base sa salita po ng ating Panginoon, ay dapat maging maingat po tayo. Na ba, hindi pala tama yun, mga kapatid. Kasi baka mamaya, mga kapatid, ay ma-divert na yung spirito at ang ating ginagawa ay hindi na para sa ating Panginoon at naitataas na po natin yung ating sarili. Mga kapatid, so dapat maging maingat lang po tayo, mga kapatid. Kaya nung binabasa ko ito, atay ka, dapat pala maging mapagbantay tayo, mga kapatid mo. Hindi naman sa kung baka tayo nagkukwento ay ang layunin natin gayon. Pero dapat maging maingat po tayo kasi hindi po natin alam na baka doon naman sa ating ginikwentuhan ay yun na nga ang dating, mga kapatid. So dapat maging maingat po tayo na sa bawat ating ginagawa, mga kapatid, na mabuti para sa ating kapwa, ay wag dadating dun sa punto, mga kapatid, na tila baga nagtutugtog na tayo ng pakakak, mga kapatid. No? Praise God, na tayo ay magiging kagaya na ng mga mapagpaimbabaw. So, pag sinabing mga mapagpaimbabaw, mga kapatid, yung mga hypocrite, ito po yung mga actor o stage performer, mga kapatid, na sila ay naroon upang, mga kapatid, magpakita. No? Magpakita, mga kapatid. Kundi, wala sa kanila yung talagang pagmamalasakit sa kapwa, mga kapatid, at pagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon sa kanilang ginagawa. Kundi ginagawa po nila ito upang ipakita nila ang kanilang sarili at ang kanilang pagmamatuwid. So, isang bagay na hindi po maganda sa harap mo ng ating pong Panginoon. Ano ibig sabihin, mga kapatid, nung pagtugtog ng pakakak? Ang ibig sabihin ito, mga kapatid, pag sinabing pakakak, pagtugtog, ito po ay pagkuha ng atensyon. No? Pagkuha ng atensyon. So, sinasabi dito, mga kapatid, kung ating unawain, na sa bawat paggawa natin, ay hindi po dapat ito ay ating ipinagsisigawan o ipinagmamalaki. Mga kapatid, although may mga pagkakataon, mga kapatid, na sa paggawa po natin ng mabuti, di man natin sinasadya, ay makikita ng ibang tao, mga kapatid, pag tayo gumagawa ng mabuti. Praise God. So, minsan may pagkakataon hindi maiwasan yun. Ang importante lang, mga kapatid, na ating layunin o dumakita ng ibang tao sa ating sarili ay hindi ang pagpapakita. Kundi ginagawa po natin ito na may pagmamahal sa ating kapwa at pagbibigay ng kaluguran sa ating pong Panginoon, mga kapatid. No? At hindi ang layunin po natin ay yung papuri ng tao, mga kapatid. Sapagkat po pwede natin gawin ang mga bagay na mabuti na hindi po natin kailangang ipagsigawan o ipakita o ipaalam, mga kapatid. Praise God. Although, mga kapatid, kinakailangan, mga kapatid, na yung papuri ay hindi magmula sa ating sariling labi. O sa ating sarili, mga kapatid. Kundi kung ang papuri ay binibigay sa iyo ng mga tao, mga kapatid, dahil sa nakita nila, tanda na nila, magpapasalamat din sa Panginoon, mga kapatid, ay ayos lang yon. Pero yung papuri na ikaw mismo yung pupuri at magtatas ng iyong sarili, ay isang bagay, mga kapatid, na hindi na po tama yun. No? Hindi na po tayo, tama na yun, mga kapatid. Praise God. At tandaan po natin doon sa ating binasa na mga mapagpaimbabaw ay gumagawa ng mga mabuting gawa, mga kapatid, doon sa mga sinaguga at sa mga daan, mga kapatid. So ito, mga kapatid, yung mga public places na ang layunin nila na sa kanilang paggawa ay makita ng mga tao, mga kapatid, at sila po ay mabigyan ng papuri ng mga tao, mga kapatid. So ang nice nilang recognition ay mula sa tao, mga kapatid. No? Samantalang tayo bilang mga mananampalataya, dapat po kung gagawa po tayo, mga kapatid, no? Ay dapat po
ang nasain natin na recognition ay mula po sa atin pong Panginoon at hindi po sa mga tao, mga kapatid. Praise God. So dito kayo na kailangan po mga kapatid na maging tama yung ating pamamaraan. And verse 15 sabi dito, datawat pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, mga kapatid. Praise God. So, napakagandang bagay na dapat po mga kapatid, maunawaan po natin na pag tayo gumagawa ng mga mabubuting bagay, gawin po natin ito sa lihim. No? Sa privado ba o sa lihim, mga kapatid. Sapagkat pagka ganun ang mangyayari, mga kapatid, ang ating Ama na nakakakita sa lihim, siya ang magbibigay ganti po sa lahat po ng ating ginagawa. Isang bagay, mga kapatid, na dapat pong nasahin natin na ang Diyos ang magbigay ganti po sa atin, mga kapatid. Praise God. At dito, mga kapatid, ay makikita rin po natin, masasabi po natin na mas mabuti ang magbibigay kaysa tumatanggap. Sapagkat nakita po natin dito, mga kapatid, yung kaibahan na tayo po ay gumagawa ng isang bagay na mayroong pansariling motibo, mga kapatid, na ang reward po o ang recognition po ay sa mga tao. Samantalang po ang ginagawa po natin ay tama, ito po ay ang Panginoon ang nagre-recognize sa atin, mga kapatid. Praise God. Ang papuri at pagpaparangal ng mga tao sa iyong ginagawa, mga kapatid, ito ay alam po natin na gaano man ito kalakas ang palakpak sa iyo, ito ay sa kaunting panahon ay mawawala, lilipas. Maging yung iyong mga mabubuting gawa, mga kapatid, ito po ay nalilimutan. No? Pero ang Panginoon, mga kapatid, pagka nag-recognize ng iyong mga gawa, alam po natin na ang Diyos ay hindi nakakalimot, mga kapatid. No? Hindi po nakakalimot po ang ating Panginoon. Ito po ay pangwalang hanggan na nasa puso po ng ating Panginoon. Ang sabi nga doon sa Hebrews chapter 6 verse 10, mga kapatid, sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang iyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kaniyang pangalan sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. So, hindi nakakalimot po ang ating Panginoon. Praise God. So, importante na ang paggawa po natin ay mayroon tayong tamang attitude, mga kapatid, upang kaluguran po tayo ng ating pong Panginoon. Pagkatapos na papag-aralan po natin yung Matthew chapter 6, makikita po natin, mga kapatid, na sana magkaroon po tayo ng mas malalim na pagkaunawa kung paano tayo magbibigay o gagawa po ng mabuti. Na tayo po ay huwag maging gaya ng mga mapagpaimbabaw sa lahat po ng ating ginagawa, mga kapatid. No? Kundi tayo po ay magkaroon ng tama layunin at pag-uugali sa paggawa ng mabuti, mga kapatid. At dito, mga kapatid, ay makikita po natin na pupwede tayong magbigay o gumawa ng mabuti na walang pagmamahal. Pero pag tayo nagmahal, mga kapatid, imposible, hindi po tayo gagawa ng mabuti. So dito, mga kapatid, pag sumikapan po natin, mga kapatid, na sa paggawa po natin ng mabuti, ay magkaroon tayo ng intention na ito'y bahagi ng ating pagmamahal sa ating kapwa, mga kapatid. Na ang ating layunin ay maging dalisay at hindi makasarili, mga kapatid. At higit sa lahat, mga kapatid, na sa lahat po ng ating ginagawa sa ating kapwa, mga kapatid, na ito po ay makapagbigay ng lugod sa ating pong Panginoon. Upang ang Panginoon po ay mataas, mga kapatid, at hindi po ang bawat isa sa atin. Tatanda po natin, mga kapatid, na kung bakit tayo ay makakapagbigay,
Ito po ay pribilehiyo, mga kapatid. Sapagkat hindi ka po pwedeng magbigay o tumulong kung hindi ka pinagpala ng ating pong Panginoon. Praise God. Kundi pakatandaan lang po natin, mga kapatid, sa ating sarili, na lahat ng bagay na nasa atin ay nagmula sa ating Panginoon at tayo'y katiwala lamang. Tandaan po natin na ang tunay na nagmamari ng lahat ng bagay na nasa atin ay walang iba kundi ang ating Panginoon. So yamang tayo pinagpala ng ating Panginoon ay maging daluyan din po tayo ng pagpapala ng Diyos para sa iba. Nagagawin natin ito out of love para sa kanila. At higit sa lahat, mga kapatid, gagawin po natin ang lahat ng mga bagay na ito bilang bahagi ng ating pagsamba at pagbibigay parangal at pag-acknowledge sa kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Praise the Lord. Praise God. At mamaya sa ating pagluhod, mga kapatid, ay ating pinalangin na nawa ang mensahe ng salita ng Panginoon ngayong gabi, mga kapatid, ay magawa po natin sa ating mga buhay upang tayo magkaroon ng tamang pag-uugali at layunin sa lahat po na ating ginagawa. Sapagkat kung hindi, mga kapatid, sayang ang lahat ng ating ginagawa sapagkat ito po ay mawawalan ng kabuluhan. Mga kapatid, tandaan po natin, let's prepare the recognition ng ating Panginoon. Isa doon sa recognition at papuri ng mga tao, mga kapatid. Gaya na ating binasa, ang Diyos ay hindi likok at siya po ay hindi nakakalimot sa lahat ng ating ginagawa sa kanyang pangalan. At palangin po ang bawat isa sa ating mga